Nagawa tayo ng mango float. So, ayan, pinagsama ko lang po yung cream, saka yung condensed milk. Heat lamang siya hanggang mag-double size. At magmukha siyang ice cream. Ayan. So, wala akong ibang ingredients ito kundi ang cream saka condensed milk. So, ayan, lumalapit na siya. Hindi na po ako maglalagay ng sugar kasi masyado na siyang matuloy. Condensed milk lang yung aking ginamit. Ayan. So, after a few moments, ito na siya. Malapit na siya. Kasi pangit pag pinaghalo mo lang yung cream, tapos yung condensed, masyado siyang matuloy. So, dapat nakabit siya na ganito. Ayan. So, pag ganito na yung texture niya, pwedeng-pwede na po siya. Yung parang ano na siya. So, ayan. So, ay, sinawsaw natin yung ating graham crackers sa tubig para hindi siya matigas. Tapos, lalagyan lang natin yung ating init na cream and condensed milk. Ayan. Ito po ang aming paggawa ng mango float na masarap. Tignan natin. Gagawa tayo ng mga tatlong layers. Listo pa sa akin yun. Ano yan? Ay, oo, meron. Ay, terno kayong lahat. Wow. Sige, exam nyo yung size. Patay tayo dyan sa isa siya na guys, dahil habang ako yung nagagawa nito, hindi nag-order kasi na shoes. Madiskarte si Pastora. So, ayan. Sarap na. Pagkatapos niya, lalagnan natin siya ng mango. May pina guys. Basta malinis ang kamay niya.
Isasaw ko lang siya sa tubig. Ayan, so pagkatapos niyan, ayan yung pangalawang layer niya. Naglalagay siya na. Ang ingay-ingay nyo, alam niyo bang nag-video ako? Sa pulpito. Sa pulpito. Sa pulpito. Ay, salamat. Wala bang dagdag yan? Send ko na lang sa group, no, yung ano. Oy, huwag mo pakialaman yan. Hindi yan pabaon. Abay, kulang pa ba yung biko tsaka yung cake? Maloko tong resi na to, ah. Hinang pa niya yung chocolate. Yung chocolate, sabi niya, masarap to, pang ano. Sabi niya, masarap to, pang baon, no, kanya. Ayan. So, lalagyan na natin siya ng ating final na toppings, mango. Kaya medyo ayos-ayusin natin siya dahil toppings na yan. Sino nagbubugas?
Thank you, Sis Marisa. Lagay mo lang dyan. So, alam mo na yung assignment mo every month, ha? Pag nakikita mong medyo tumutulo na, akyat ka na. Sino matatangkad sa inyo ni Ikaw? Ikaw kay Marisa. Bishop, ayaw nilang tanggaping batangkad sila. Baka kasi may ipapagawa ka rin sa kanila. Ano siya ang pinakamali. Pero siya ang matapang. Ang maliit ang matapang. Oh, ang sarap. Oh, yan. Labas ka bukas. Dadali mo na bukas naman. Tumigil ka! Kanina pa niya pinanggigigilan yan. Nilagay mo naman kasi sa bag ko. Magsasabi Labas ka bukas na itiran kita. Bebe, ito ba? Pag-sure siya pa. Diyos ko, surprise yung mga yan. Pinaglalalabas mo. Alas 4, di ba? Tinatago ko nga eh. Yung dress ko pala, Bishop, kukunin ko. Bukas sa Sunday na si Krem busy kasi. Hindi ko pala na ano, be? Oo. Bakit? Suot niya? So, ayan na yung Sa ating Sabado na. mango float. Ayan. So, i-ref lang natin ito. And, paglabas nito sa ref after a few hours, Anong kulay yan? alam nyo po, yung cream niya is matigas-tigas na siya. Pwede na natin siyang i-slicein. Kulay yan? O, diba? So, ito ang aking mango float. Dapat meron kayong isang kulay. Isang kulay na lang. Tingin na lang kami sa